happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Dito na naman ako mga kadudong, mga kadidang, dahil kahapon pala mga kadudong ay birthday pala ng aking nanay. At mag 1 year na rin mahigit mga kadudong, mga kadidang, na hindi ako nakauwi doon sa amin sa Bohol kasi wala man ako mga kadudong. At nagulat ako kahapon mga kadudong dahil kalimutan ko rin yung birthday ng aking ina, kaarawan ng aking ina. Nakita ko sa na-upload sa video sa Facebook, yung picture ng aking nanay na pinupost ng aking mga pagpamangkin na nasa Bohol ngayon. Nag-celebrate sila sa kaarawan ng aking magulang. Dahil wala na akong tatay, nanay na lang yung naiwan sa amin. Kaya hindi ko maintindihan yung naramdaman ko. Masaya ako dahil kahit papano ay nakikita ko na nasa maayos naman na kalusugan ng aking ina. At sinilibrate nila yung birthday ng aking nanay mga kadudong. Yan yung aking nanay mga kadudong. Ang edad niya ay 77 years old na siya mga kadudong. Kaya kailangan na talaga ng ruga. At nais ko lang ginagawa ko yung video na tumarong dahil nais ko na papaabot sa mga kapatid ko, mga pamangkin ko, bilang pasasalamat sa kanila. Hindi nila pinababayaan yung nanay namin. Gusto ko rin ipaabot sa kanila na kahit nandito ako ngayon sa Manila, na talagang masaya ako sa kanila na pag-asikaso sa nanay. Dahil wala na akong naipapadala doon na tulong man lang sa aking magulang. Dahil sa sitwasyon din namin ngayon dito, talagang mahirap. Sa biyahe pa lang, siyempre matagbuhay ko tricycle driver, kaya talagang apektado pagdating sa income. Kita ko pangkain lang talaga. At kung gustuin ko umuwi, hindi rin ako makakauwi. Una, may pandemic tayo at wala rin pera pang masahe pauwi. Gustuin ko magpapadala, wala ko talagang may papadala dahil sa mga pangangailangan din namin dito, sa kailangan namin sa pamamahay, pagkain, kahit sa ilaw, tubig, pagkain, ano. Kaya yun, hindi ko maisip na birthday pala ng ating ina. Sa dami kong iniisip na mga problema, kailangan natin isipin sa araw-araw. Naalala ko na lamang nung nakita ko yung nakapost sa Facebook. Nag-celebrate sila sa kaarawan ng aking nanay mga kadudong. Manding, ikaw ngayon yung nag-alaga sa ating ina. Maraming salamat sa iyong pag-aruga sa mga pamangkin ko. Salamat sa iyong pagmamahal sa iyong lula. At sana hindi nyo iisipin din na nakalimutan ko na kayo, nanay ko. Talagang mahirap lang din talaga yung kalagayan namin ngayon dito. Medyo dyan, medyo siguro hindi ganun kahirap ang sitwasyon dyan dahil iba ang pamumuhay dyan at iba rin yung pamumuhay dito. Kaya sa pandemic na ito talagang yung dito yung pinakamalaki ang natatamaan dahil hindi ka makakagalaw ng gusto mo. Makakilos ka man ay talagang meron kang sinusunod na role. Pagdating naman sa hanap buhay ko ay talagang apektado. Pangkain lang talaga, pang survive lang sa araw-araw yung pinikita. Yun,
gagawin kong video na to para papaabot man namin sa inyo dahil may mga cellphone mo kayo. Sana makakarating ko sa inyo at mapakita nyo sa ating magulang. Masayahan man namin siya. Nay, happy birthday Nay. Maraming salamat na nandyan ka sa okay naman yung kalusugan. Kita ko naman na hindi ka pinabayaan. Yung mga anak nandyan. At sa mga kapatid ko dyan, maraming salamat sa inyo na hindi nyo pinabayaan yung nanay dahil nag-iisa na lang yan. At sana Nay, wish ko rin sa birthday mo ito ngayon. Sana'y habain pa yung buhay dahil hindi ko alam kung kailan pa ako makakauwi dyan dahil sa sitwasyon ngayon. Nakakaw ko sa iyo kung pwede ako umuwi taon-taon, yun tuparin ko sana yun, pero kaso hindi pa talaga pwede. At saka talagang may mga pagkukulang ako sa iyo na amin ko marami. Gusto ko man ito pa rin lahat. Talagang masasabi ko sa pagkakataon ito na hindi ko kaya ito pa rin. Dahil din sa sitwasyon natin ngayon, talagang sadyang kayo mahirap talaga. Kaya yun, papasalamat ako sa mga kapatid ko dyan, sa kabila ng lahat na nandito ako sa malayo. Ako itaos puso nagpapasalamat sa inyo na inasikaso nyo yung ating magulang natin hindi pinabayaan. At pag ako'y makaluwag-luwag din ng nakaraos sa buhay, babawi na rin ako kung may pagkakataon. Nay, happy birthday, mahal na mahal kita Nay. At sana'y naging masaya ka sa birthday mo dyan ngayon. Wala ako, ginagawa ko itong video na to para paabot sa iyo na mahal kita at maraming salamat sa pag-aruga mo sa akin nung ako'y kabataan na hindi mo rin ako pinabayaan. Maraming salamat at sa ganitong paraan sana mapapasaya kita yun. Dahil birthday mo ngayon ay kakantahan kita kahit sa pamamagitan namang nito pagkanta ko na sana magiging masaya ka. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Ngayon ay birthday mo, sana'y maligaya. Katulad noon, ikaw ay masaya. Sana marami pang birthday sasapitin mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Una Nay, sana nagustuhan mo itong kanta ko para sa iyo. Mahal na mahal kita Nay. Magkikita tayo sa pag okay na lahat. Bye bye Nay. Happy birthday Nay. I love you.